Hello, hello! Ako po muli si Rio, ang inyong lingkod. Welcome po sa channel ko. Ngayong araw po, October 19, pinawalan po ang ating mga ibon sa Urdaneta, Pangasinan, kaninang 7 a.m. Meron po itong 130.73 kilometers at ang mga sumali po sa pooling ay 411. So, tara po, samahan niyo po kami sa aming naging pag-aabang ngayong araw. So, ayun na nga po, as of 8:48, mapapansin nyo po, dumating na po ang ating unang ibon. So, 8:49, naging dalawa na po sila at patuloy pa rin po sila sa paglipad dito sa labas. Hindi po kagad sila dumadapo sa aming landing board. Trabaho na po nila yan tuwing darating. Umiikot muna po bago po magsipagdapo. So, 8:49, kung mapapansin nyo, dalawa po silang lumiligid na. At maya-maya lang po ng bahagya ay magiging 3 at magiging 4 sila. So, ayan, kung mapapansin nyo po, 4 na po silang lumiligid sa ngayon at yung isa po dyan ay hindi po sa amin. So, ngayong araw po, kagaya po ng binanggit ko kanina, 411 po yung sumali po sa pooling. Pero, isa lang po yung isinali namin. So, ayan, antayin lang po natin ang kanyang pagdating. Siya po ang pinakaunang umiikot dyan kanina pero dumating na po yung iba po niyang kasamahan, hindi pa rin po sila nagsisibaba. So, yung 4 po na lumilipad na yan, 3 lang po yung sa amin dyan. Yung isa po, hindi po namin alam kung kanino, baka po dito sa kapitbahay. So, ayan, 8:50, lumilipad pa rin po silang 4 at konting-konti lang naman po ay antayin natin sila sa kanilang pagdapo sa ating landing board. So, kung mapapansin nyo po, ayan, 8:50 po ay dumapo na po ang ating unang ibon, ikalawa at ikatlo. So, yung ikatlo po natin, siya po yung isinali natin sa pooling. So, ayan, kung mapapansin nyo po, pumasok na po halos yung mga kasamahan niya. Siya na lang po yung iintayin natin pumasok pa. At ganyan naman po trabaho niya, parang papasok pero hindi naman. Pero, ayan, 8:50 po ay pumasok na rin po siya. So, na-clock na po namin siya niyan pagpasok. So, 8:51, kung mapapansin niyo po, ay naka-fast forward po ang ating oras. So, ayan, 8:51, dumating na po ang ating pang 4th bird. So, kung mapapansin nyo, inabutan na rin po siya dyan ng ating pang 5th bird. So, ayan, sinundo na po sila ng kanilang master para po mapapasok po sila dun sa loob. So, ayan. 8:51, nandyan pa po sila sa landing board natin at konting kemot lang naman po ay pumasok naman po yung dalawa na yan. Yun nga lang po, isa lang po ang aming isinali dyan. So, ayan. 8:52, kung mapapansin nyo, naka-fast forward po tayo. So, shoutout muna po tayo kay Jessar at kay Ernesto Roque. Shoutout po sa inyong dalawa. Shoutout din po natin si Mark Trinidad at Mark Jason Rosario at ang mga fanshare ng Pandi. So, ayun. Maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta nyo. So, 8:54, kung mapapansin nyo, patuloy po na naka-fast forward ang ating oras. At 8:55, dumating na po ang ating pang 6th bird. So, kung mapapansin nyo, ito pong ating 6th bird ay madaling kausap. Pumasok po siya dun agad sa loob. Pero ito pong ating pang 7th bird ay lumipad pa po. So, ayan, mapapansin nyo, kinuhanan po namin ang kanyang paglipad sa labas at para po mapakita yung katigasan niya ng ulo. So, 8:55 po siya dumating pero lumipad po kagad siya. So, ayan, kung mapapansin nyo, siya po yung namasyal pa dyan sa pinakalabas. So, ayan, lumilipad pa po siya. At 8:55 ay dumapo na rin naman po siya. So, ayan, 8:55 pagdapo po niya dyan sa ating loob ay dumating na rin po ang ating pang 8th bird. So, ito naman pong ating 8th bird at 7th bird ay halos sabay naman pong pumasok sa ating loob. So, ayan, kung mapapansin nyo po ulit, naka-fast forward po ulit ang ating oras dyan para hindi naman po masyadong matagal ang ating pag-aantay. So, 8:56, kung makikita nyo, pinas forward po namin ng oras. So, 8:57 na, ay dumating na po ang ating pang 9th bird. So, ito pong ating pang 9th bird, yan po ang pinakamabait po sa aming mga ibon. Kung mapapansin nyo, dumating siya na 8:57,
Pero, ang ginawa po niya ay lumipad pa po ulit siya. Kahit na in-stick na siya ng master niya. So, ayan, ganyan po ang kanya naging trabaho. 8:57 po siya dumating pero lagi po siyang lumilipad. So, kahit po nung nakakaraan, ganyan po talaga trabaho niyan. So, antay pa po tayo ng iba pa nating mga pauwi. So, 8:57 po, dumating na po ang ating pang 9th bird at 10th bird. So, dito pong dalawa na yan ay lumipad po ulit. So, kung mapapansin nyo, dalawa po silang lumilipad. At 8:58, ayan, pumasok na po ang ating 10th bird. Pero yung 9th bird naman po natin ay lumipad pa rin po. So, patuloy po siyang lumilipad. So, ayan, kung mapapansin nyo, 8:58 na ay hindi pa rin po siya pumapasok. Ayan, lumipad na naman po. Ilang beses na siyang lumipad. Buti, sana po ay magbagong buhay niya siya sa darating na karera. Sa derby po. So, sana ay maging mabait na siya. So, ayan, 8:59, kung mapapansin nyo, ay nakapass forward po ng konti ang oras. Pero, ayan, 8:58 na po ay naka-real time na po yan. So, antayin po natin ang kanyang pagpasok. So, yung ating night bird po na hanggang ngayon ay lumilipad, hindi pa rin po siya pumapasok. So, antayin pa po natin ulit ang kanyang pagdapo sa landing board. So, kung mapapansin nyo po ay 8:59 na. Ayan, dalawa na po sila. Dumating na rin po ang ating pang 11th bird. So, yung 9th bird po natin na hanggang ngayon hindi pa rin po nakakapasok sa loob, naabutan na po ng ating pang 11th bird. So, ang bilis lang din po ng naging pag-aabang ngayong araw. Pero, ito po yung nakakatuwa dyan. Kasi po, yung 11th bird po natin, pagdating po nila, ay pumasok naman po sila at nadamay na po niya sa pagpasok ang ating pang 9th bird. So, ayan, sa wakas, mukhang napagod na rin siya at papasok na rin siya sa loob. So, itong ating 11th bird, pagdating ay pumasok naman siya kagad at itong ating 9th bird sa wakas nakapasok na rin. Ito ang maganda dyan kasi 10:14 na nang dumating ang ating last bird. So, ganun kalayo yung naging pagitan. Balak nga namin itanong kung may dala siyang pasalubong kasi mukhang sobrang layo ng naging pagitan ng pag-uwi niya sa iba. So, ayan lang po. 10:14, kompleto na po ang ating mga ibon. So, ayun, na-share ko lang po sa inyo na kompleto po ulit silang nakauwi. So, 10:15, pumasok na rin po siya dun sa loob. So, maraming salamat po sa pakikiabang nyo po sa amin. So, sana po ay nag-enjoy kayo kagaya ng naging pag-enjoy namin. Maraming salamat po. Sa patuloy pong nanonood sa aking video, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po ay patuloy nyo akong suportahan. Sa mga bago po sa aking channel, huwag nyo po akong kalimutang i-subscribe. I-like nyo na rin po ang mga videos ko kung inyo nagustuhan at pakishare na rin po para mas maraming makaalam. Muli po, maraming salamat po. Sana po ay nag-enjoy kayo kagaya ng pag-enjoy namin. Maraming salamat po. Kita-kita po tayo sa mga susunod ko pang vlog.